Dili aksidente ang kamatayon. It is an appointment. Unsa ang kamatayon? Appointment. Isa na yung mga appointments. Pastor Tatter, negosyante. Naman din sa mga appointments na siguro mga katagpo niya dito ka sa downtown, kayo magpa-deliver, ano ba? Kung na-emergency si Pastor Tatter, mayroon sa nga, nanawag siya, sayang buyer niya, mayroon sa nga, sir, sa ilo ako, sir, pwede i-cancel sa ako ang delivery niya sa emergency kayo, sir, ako ang, ay tabo. Pwede siyang i-cancel. Buhato ka sa doktor, ang imong appointment, karong ugma, tapos pagka, karong gabi na tapos imo, taas kayo mo kalinturaw ka, hindi ka kaadto sa ospital, sa doktor nimo, kayo kasi mong doktor, dok, pero di man makaya sa mga lawas, pwede ba nga dili sa kung anhadar sa imo ha? Pwede kayo, ngayon ang doktor pwede na, ugma na lang ka maning. Ato kasi mga abogado, naka-appointment sa iyaw, baingon ka nga, emergency kayo, attorney ka na ako yung priority ba, emergency kayo. Pwede na siya i-cancel, baingon na, sunod simana na lang, tawag kita. Pero ang kamatayon, di mo pwede kansila. Kinira ang klase nga appointment, nag-delay na kansila. Ang tanan nga appointments nato diri sa kalibutan, pwede nato i-kansila. Pero kini nga appointment, pag abot sa appointment, di mo mamatay kita. Kayo pagsalig na maayo akong lawas. Kaya kung appointment na nimo, mamatay ka. Eh pwede makamamatay na bisang maayo yung lawas.